Hello, good day mga boss and welcome uli sa ating channel. Ito na naman si Kuya para magbahagi ng panibagong kaalaman. Ang pag-aaralan natin sa bidyong ito ay ang tungkol dito sa civil engineering idea o yung mga civil engineering basic idea i-discuss natin sa bidyong ito. Kagaya mga boss no ng mga bakal sa poste, ng mga bakal sa biga at marami pang iba. Step by step nating i-discuss yung mga civil engineering idea yan. Sana po panoorin nyo magmula sa umpisa hanggang sa dulo. Marami po kayong matututunan sa video natin ito. Ang una nating pag-uusapang idea mga boss no, bali itong transverse reinforcement no sa column. Pag sinabing transverse reinforcement sa column mga boss no, ito yung tinatawag na lateral ties sa poste no. Yun namang transverse reinforcement sa biga, ang tawag diyan mga boss no, stirrups. Yung iba akala nila parehas yan no, pero basta sa column lateral ties no. And then yung sa biga naman stirrups. Minsan kasi yung sa column stirrups din ang tawag nila no. Para maiba pag sinabing stirrup, sigurado sa biga po 'yon no. And then sa yung ties naman o kaya lateral ties, sa poste po 'yan. Ang gamit po ng mga transverse reinforcement na 'yan ng lateral ties at saka stirrups o yung anilyo no, are provided to handle shear force and help longitudinal bars in position para hindi raw po gumalaw no sa pwesto ng main bar no. Yung main bar po, pag sinabing main bar, yan po yung tinatawag na longitudinal bar no or main bar. Pag sinabi pong main bar sa biga po yung mahaba pong bakal no, sa taas at saka sa baba. Ito po yung main bar. Sa poste naman po yung vertical bar. Ayun po no. Ayan po yung tinatawag na transverse reinforcement at saka yung longitudinal bar no. Merong main bar sa beam no, longitudinal sa biga at saka meron ding longitudinal bar sa poste o yung tinatawag na main bars no. Kagaya po ng nakikita natin no, ang stirrups ito po yan no. Ayun po no. And then yung lateral ties po o ties no sa column, sa poste, ito po yung mga yon no. Dito po ito yon no. Ayan po yung stirrups kasi biga po ito no. And then ito naman po yung tatlong ito na mahaba, yan po yung longitudinal bar no o yung tinatawag na main bar. Top bar po yan, then meron din pong longitudinal bar sa baba, yun po yung bottom bar. Sa biga po yan no. Bago po pala tayo pumunta sa mga susunod na idea no, pindutin lang po pala muna natin na yung like no. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe, pakipindot yung subscribe, notification bell, and then kung may time po kayo, pakishare yung video no. Yung Mix ni Kuya YouTube channel po, merong mga playlist videos yan. Ito po yung mga yon. Sana po panoorin nyo. Maraming salamat mga boss. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss no, yung LD. Pag sinabing LD, development length po yan no. Yung LD ng biga, ito po yon no, yung bend na yan. Bali yung pong development length no, ang haba po nito ng bend na nakikita natin ito, 16 dB or 16 times diameter ng bar o kaya 300 mm no. Bali kung alin po yung mas mahaba sa dalawang yan, yan po yung gagamitin natin. Kung wala pong nakalagay na LD sa plano no, kasi sa plano po may mga nakalagay na LD na naka-structural na pero pag wala po, yung minimum po natin ito yung pwede natin gamitin yung 16 dB or 300 mm. Pag sinabing 16 dB boss no, yung 16 times diameter ng bar. Kung ang diameter ng reinforcing bars natin, ng main bar natin is 16 mm, bali 16 times 16 lang po 'yon no. Bali 16 times 16 bali 256 mm.
Ngayon, dalawa po yung option, 16 dB or 300 mm. Kung alin po yung mas mahaba, yun ang gagamitin natin, no? Between 256 mm tsaka 300 mm, ay 300 mm ang masusunod. Bali ang LD natin mga boss, 300 mm siya or 1 foot. Ayan, or 0.3 meters. By the way mga boss, no, meron akong isang video na step by step kung diniscuss, no, yung mga iba't ibang bend, no, kasama mga boss itong LD dito sa biga. Sana panoorin nyo yung video yun. Ang susunod na idea na pag-uusapan natin, no, mga boss, no, etong number ng stirrups kung paano computein sa biga, no. May formula diyan mga boss, no. Yung formula niyan is clear length, no, divided by spacing. Kaya lang magpa plus 1 tayo, no. Bali kung ang clear length natin na 4 na metro siya or 4 meters, ang spacing natin is 0.15 meters or 150 millimeter. Bali yung number ng stirrups natin is equal to 4 meters divided by 0.15 meters plus 1. Ayan yung formula natin, no? Ito. Bali yung bilang ng stirrups natin 27 plus 1, bali 28 pieces yan. Ayan yan, no? Kaya lang eto mga boss, no, huwag niyong kakalimutang maglagay ng plus 1, no? Kasi ang ine-estimate natin yung bilang ng stirrups, hindi po yung bilang ng spacing, no? Ayan po, no? Kaya lagi po kayong maglalagay ng plus 1. By the way, meron din po akong isang video, no, na detalyado, no? Diniscuss ko ron kung ano ba yung clear length, no? Step by step ko pong diniscuss doon. Sana po paki-watch nyo yung video yon. Punta po tayo sa susunod na idea. Ang susunod na idea mga boss, no, yung bilang ng main bar natin, no, o yung bilang ng longitudinal bar natin sa square column at saka sa rectangular column, yung minimum na bilang, no. Ang minimum na bilang mga boss, no, bali 4 pieces yung longitudinal bar natin o yung main bar natin, no. Ayan po, no. Hindi po pwedeng mas mababa pa sa 4 na piraso. Kailangan na 4 na piraso po yan, no? Or mas marami pa po, no? Ang minimum is 4. Ngayon sa circular column or spiral column, mamaya i-discuss ko po kung ano yung difference ng circular column tsaka spiral column. Ang minimum po niyan parehas lang, no? 6 na piraso po yung main bar o yung mga vertical bar, no, ng mga spiral column na yan at saka circular column. 6 po ang pinaka-konti niya na dapat ilagay. Ayan po yung para sa square and rectangular column, 4, and then sa circular column tsaka spiral column, 6 po. Okay, ang susunod na idea mga boss, no, na pag-uusapan natin, no, gaya ng sinabi ko kanina mga boss, no, pag-uusapan natin yung difference ng spiral column tsaka ng circular column, no. Akala nila, no, na ng iba parehas ito, no. Tingnan natin bakit magkaiba. Pag sinabing spiral column mga boss, no, yung spiral ties yung pinaka yung sumusuporta sa main bar, no. Kagaya nito, nakapulupot po yung spiral ties. Ayun, no. Ang longitudinal bar natin ayun, no, 6 sila, minimum, no. Nakapulupot po yung spiral ties. Ayan po yung spiral column. Kaya tinawag na spiral column, spiral ties yung ginamit, no. Ngayon, pag sinabi namang circular column, bilog din naman yung poste, no. Parehas lang naman bilog yung poste. Kaya lang ang kakaiba niyan circular ties. Hindi po nakapulupot, nakatali yan. Kagaya po ng nakikita nating ito, no. Ayan po yung circular column. Kung mapapansin nyo po, ito po yung pinaka yan po yung transverse reinforcement, no, ng circular column, no. Circular ties siya. So nakatali po siya diyan, no. May spacing po yan. By the way, meron po akong isang video, no, sa spiral column tsaka sa circular
column, no? Kung gaano po kahaba yan at ilan po yung bakal na magagamit, no? Ayan po yung topic natin dito sa spiral column at saka dun sa circular column. Magkaiba pala yan. Ang difference lang po pala nila itong spiral ties ang gamit sa spiral column, yung circular ties naman sa circular column. Ayan po yung mga naging topic natin dito sa civil engineering idea. Kaya lang bago tayo mag-exit mga boss, no, i-shoutout ko muna po pala si Bike Tayo. Ito po yung kung mahilig po kayong mag-bike, no. Meron pong channel na Bike Tayo. Pasyal po ito at saka tungkol sa pagbabike, no. At saka pakipindot nyo na rin po yung like, subscribe, saka notification bell. Meron po akong mga playlist video, no? Sana paki-watch nyo na lang po. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.